Hi guys! Oh yes! Primi na lang oh yes ang intro. Yaon kami ngunyan digdi sa Algena. Kasi subago hali kami sa may sa likod Win-Win Leisure Strip sa may Borahat. Na napaamay kami, nag-try kami mag-billiards 1 hour. Tapos sabi mi, ano ka i-check ta iniyo? Kasi usually may mga malls na ba kayong iba, yan medyo harahara yung inib. Tapos paglaog ko digdi sa Algena, nahiling ko na very cheap ang mga items. Tapos, yun lang nga ni po, sadly, kadakol po digdi pala ng mga school supplies. Sa di pa managamit kasi nga ni pandemic. Pero aside from that, kadakol-dakol. I-check po nindo ang page kang Anjena. O yan po. Yan ang page kang Anjena. Anjena digdi sa Win-Win, sa may Diversion Road. Tapos ngunyan, kinaulay ko si May Sadiri. Sabi ko, Sir, ang pangalan Sir Simon. Sir Simon, gusto po nindo ma-vlog para po, ma-promote pa man sa, sa tao. Tapos gusto ko talaga nagtatabang eh. Tapos sabi ko, ano man yung kapalit? May man po, libre man lang po. Maan lang po kami, papailing mi lang mi po na kung ano pong masasaod sa worth ning 5,000 na sasagutan po nindo. Yan po, para man talaga po yan sa Indo, content lang. Dahil man po kami kayo manginabang talaga. Pero sasaodon mi nga po para mapailing. Nagtugot siya, tugot siya. Budo lang. Padakulan items digdi. Check na nindo sa page. Pagkatapos nung dalanan ni i-check nindo ang page ka Anjena, pati mga plato, gabos. Kung ano may nindo sa ibang malls, igwaman po digdi. Di ba? Hilingan mo pati ang 5,000 na push card sa takulaon. Di ba? Sana on. Vanessa, sorry. Gusto ta ka man idamay pero tabla-tabla mo na kita. Siyempre, 5K. Uy! Ubus na ito na si 5K. Ano bang kaipon ko pa nagla-live ako? Ring light. Di ba? Ring light. King ko yun da. Gano'n nag-fast forward baga sa ano. Alright. 335. Nakapakas na pa yan. Uy, paano po ni? Nag-a-assist ako. Yaya. Wow. Paano po ni? Stock po, sir. Ayop si ano na po? Display ka yan. Display kaya po ni si Arog. Dali-dali, tabi. Yung tarot lang. My God. Arog talaga yung dapat nag-a-assist. Dapat talaga plakado ang kiray. Oh. Ano pa? What else? Pang ano ni? Cellphone. Pag-live, ini. Ayun na po ni sir. Makalang sila. Ayun na ni. Tas may, ayun ang stand ka ni. Ring light. Siyempre, love na love ko ang pag-vlog tapos pagla-live. So, para talaga ni sa work. Yan na ang ring light. Siyempre, hindi kaya sa Anjena, di mo pwedeng babakalon muna, di mo pigta-testing. Para di ka na magparabalik. Paano ito magpalit ng ilaw? Dito na po. Oh, di ba? Tsaka sa arog ko na matinabang na tao, mabuot, so dapat yaon yan digdi. Charot! Okay na nite. Pwede tayo kang kiray mo? Ay, inagutan ako, bawal ang maing mask. Ay, Diyos ko, 48 pesos ang stamp. Mga alahas, chor! Ang babarakalon talaga po, si mga pangangaipo, si mga needs, bako lang si mga wants, si mga kaipuhan ta sa everyday living ta. Lighter. Hay ng foil. Dapat lang. Siyempre, nagsusurat-surat ako. Nagsusurat akong songs. So, I need siguro itong, ay wow, ditahi. I love. So, I think I'm gonna buy this one. Ano pa ba? Ito pa. Ito pa. Lahat ng ito. Charot, hindi ko ni kaipuhan. Since bago ako lipat sa San Felipe, may apartment, bako mga display. So, I think I need some displays. Yeah, like this. Kasi lang naman price niya, 295. You have something like this na. Which is good. Diba? Di mo pwedeng sarot lang ang So, bahanap kita para duwa. Pareho lang design. Magagayang kadakot sa mga displays digdi. Diba? OMG, this is beautiful. And
Very barato. Like, yeah. I was really looking for Vanessa last time, but, you know, when I went to their house, we like salisid and then just yosid outside. My God, and it was so rainy that day. So, it's really hard for me to you know, to find her. Oh! Kailangan ko ng Fabcon. Ka man naglalaba? Dahil sa mga trapo and everything. May paralaba ako. I have made. Tapos yung basura bag. Yan, kasi laging dirty. Kasi madami-dami kasing umiinom dun sa house, yung boyfriend ko. Char! Biya mo si ate, oh. Ate, pa nagtatrabaho talaga sa Anjay. Nakaipuhan talaga, ate. Ano, plakado ang kiray. Ano? My God, Vanessa, sorry talaga. Inagutan naman ako tamay. Di ako nakamask. Napapaudo ako. Oh my God. Siguro we'll just lakaw and just leave this here. We'll just lakaw. So, yan na po. Yan na po, gabos ang nabakalta. Kisay daw niyo ko ni. Makuha akong balde. Tapos, pakaget ko ning balde. Makuha akong basurahan. Barato man lang. Ini yung 100 plus lang. 100, ay, day. O, ini yung 120. 120 lang ni. So, I need this para igwa akong laagana ning ano. Kasi, ining gusto kayo ni Mrs. Mga, wah! Oh, yan ang hinahagad sa kang maid ko. How much for this one? Hindi ko aram kung gurano, but I think siguro man kasi ni sa 5,000. Padawal kita na babakal ng mga pasyala-syala, di ba? Para effect kita. Alright? Maliban digdi sa big para barakal ko, kaya po medyo mahal ang trapal garo. Aram ko mahal ang trapal. Kaya po ko magbakal kasi naman sa parking space, kaya po akong pala ganing trapal. Kasi sobrang initas mga panag-uuran, nagkaka-dadaramage si cars ko. Wow! Diba? Darakulaon ng items ang pigbarakalta. Ano mababakal mo sa 5,000? Ini, di po. Di mo makaipo ng 5,000 talaga para makasaod ka digdi. Ang 1,000 mo po digdi, takulong ka ng mababakal. Kasi po, ini pa lang pigbarakal ko ini. Di pa po yan pering laog-laog 1,000 o di pa mama 1,000. Kasi based sa price, asarang gatos lang po yan. Maliban lang po sa display na 295. So, 300. Ini 100 po. 300. Ang ring light na binakal ko, 300 man. To ano? 600, 700, 800, 900, 900. Oh, laog-laog. Ini pong binarakal ko, nasa ano pa lang ini. Siguro mga laog-laog ng 1,2. 1,2. Yun yung kadakol na ako nabakal. Trapal lang mahal-mahal. I-check na kung mahal. May trapal po ka mo, digdi? Sa likod po. Kasi may nagtuturo po kaya dyan, taanohan ko lang. Char! 165 ang yarda kasi halang kawon man talaga. Garo tulong ako o duwang ako. Tulong ako. Pirang, and makapal po siya. Granong araw gani. Kasi i-gift ko, yung 600 po ini, i-gift ko kaya siya. Paano ba ni? Boy lado. Iniuna kami, naluluwag ko kada ako memories kaya ni. Kasi elementary ako hanggang high school ako, si Papa nagtugdo sa mag-table tennis. Tapos kami nagkakawat. Bigparatugdown kani. Actually, ma-Bicol meet dapat ako kato. Kaso, napabarkada, napabayaan, nagpasaway, nagbakla, nagparachupa. My God, guys, we're so rich. Pagal mag-arrange, in fairness. Kaya kamo po, pag masaod ka mo, bako lang lagi lang kamo sa cart, dapat inaayos po nindo, well-organized para po na ma-maximize ang space. Ngunyan, sa taas naman kita, guys. Baliktad na lang ni, tas ang trapal. Lingan ni guys, oh. Kadakolon kang masasaod. Ay, magagay ng plato, mga sa baba. Hindi man, mga garments, mga sofas. Sila nga daw ni sofas. Kadakol dinding sofas. Kadakol sofa. Masirangon garo dinding mag-sofa. Ako sa banggi, nagsofa ako. O, permi kaya ako nagsosofa. Masiram daw magsofa. Ilang nga ni, oh. Elegant. Mahal niyo. Ilang nga ni dong gano'n kagayon ni? 39,000.
Pero ako nga ni, ang sofa ko, 150. Ibang sofa. I'm gonna buy medyas. 35 pesos. 35 pesos ang halabang medyas. Diba? Arag ka ni, oh. Si mga sinusurulot ka ba ka mga yo-yo na, yes, halaba. Gahuna mo bagapig tatrangkaso. Halaba, o sarong, ano lang pala talaga siya, oh. Partner, ay ano lang siya. Cute, ka-cute siya. Ini, ma'am. Gano'n ni. 35 plus 35. 90. 105. Ay, oo. 345. Very barato man eh. Pero size 9 ka ni eh. Size 8 lang ako. Diyos ko, dapat kay Banta si Papa Tantan para ba kung araw ka ng sapatos na. Uy, ka-cute! Uy! Gano'n ni? 499, 500 pesos. Oh. Tuo pa lang yan. So, 1,000. Tama pa si Wala. Charat! My God. Ano daw irigaloon ko man? Dapat magdaraman ako sa harong. Diyos ko. Pumunta pirmi si Mrs. Comfy siya. Comfy siya. Malumuyon siya sa Betis. Magkayo ng pang regalo. Imagine 500. Igwa ka na kani. Igwa nga ni good, 3, 4, 1,000. Diba? Okay lang, Pierce. Leo, sakto. So, saro-saro lang ang mga gamit ko. Pagkita sa box. Ate? Ew! Ate? Ate! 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 Charot lang. Charot lang. My God, belo-belo pati hindi siya kami permisi kitali sa management. Pwede ka na hindi magliga-liga. Ano kung para sa ko ng ilaw? Okay na po ni ate. Oo. Check mo. Kaya mapalan barato kasi pareho to. Una just ganun. Ayaw pili na yung buhay ka. Baka talaga Charot lang. buhay. Charot lang. Perfect. Ate, anong may mga, alam mo, nagbakat akong tulong arog yan. May discount na yan. Arog yan kay digdi, di ba, sa Anjena? Kapag nag-order ka more than one, pero perming may discount na pag 3. Pag 3. 369 like 369. Ikaw, ano ka? 3 o 69? Na-experience mo naman mag-69? Hoy! Ay! Pason. Arog ka, pinakasalit na ni Dae. Dae pa po. Okay. Ikati, anong size ka, bro mo? Large na ni. Vanessa na pala ni. Kaso kay Vanessa dapat paarog ka yan. Tayo, charot lang. Nakapakakita ng shoes. And socks. I love socks. Lang si Trapal, tapos may kino ako dakulang table duman. Hinto ako magkasya pa sa 5,000. And ganyan, deita pa na po post. Ini. Nga, kada ako na nagbabarakan. Arog kayo ng karisma ko. OMG. Yung kang pinaka-purpose ka ni para si mga di nakakaaram kang Anjena, di nakakaaram kang sa kung ano yan sa law kang Anjena, na i-feature ta. And may access po palan kami sa office na may sadiri po, Sir Simon. Painot po kami. Charot! So, pinaapod po kita ka management, ta. Di handa po mapa-vlog. Charot lang. Kasi halabaw ng pila, nahirap sa kuya ang manager. Sabihin mo na lang sa counter 1. Alright, kikita lang. Siyempre, after kang long, tiring day, kang pag-shopping. Ayan na siya, boss.
sa Anjena sa halagang 5,000. Nakabakal ako ng lamesa, 4 na chairs, paglinig, trapal na para sa kuyang business, sa ihawan business, may mga tapo, may mga para sa banyo, may pag-games, may displays, may rugs, may ring light, may mga tupperwares and everything. Kada ko daw kita nabakal sa halagang 5,000 pesos. Uni po siya, oh. Na di mo ni mababakal sa ibang mall, aabutan ng mga 8,000. Yan, oh. 5,041. Okay, so ngunyan, nagdiretso kita, sigdi sa Binleaf, tamahagad din ka kanon. Ay, salamat. So, try po nindong bisitahon ang Anjena sa Win-Win Mall sa Laog. 2 floors po yan. May mga garments. Nakabakal panganay pala na kong shoes. So, another Las Squatcha edition. Kang putsa ka, food trip, Las Squatcha, musika. Hirilingan po kita sa sunod ng episode. Hirilingan ta sa sunod. Sana more mall show. Mall show. Sana more arog pa kaning content na itong masarap sa pagmati na nakakatabang ka. Oh, sige, walang pangagad. Vanessa, sorry, tinuyo kong data ka i-contact para syempre, mabatig 2.5 pa kita. Day, pwede. So, sa ni. Pag urulay kwarta talaga, iba na talaga. Sarot lang. Again, salamat po. Tapos kami mag-Las Squatcha. Gusto mi naman mag-dog ng musika habang nagpo-food trip digdi sa Binleaf. Bye-bye!